Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita ang pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Isongin tayo ibasa, dito surat pagkasalitaan ni Presi Ganapoluan. Imon, sagudayin nga ti surat, idi kalman laeng. Idi, kalman lang. Manong nemi, tabag iso nga makadano nak, iti pagsinarakan mi kinitani. Abag disag ko ti tricycle, iti makitak, iti ayan nang tutugaw, apo. Nagmayat kid dinayat, panakikat katawa na iti kasasalita iti cellphone na. Nagin inayatak ni Masdeg, manong nemi, saan nakamadlaw. Kat kastoy ti dahilog na. Oh. Sikaw. Talamig bagbagang. Oo. Aman. Hindi ka mamati ah. Ana? Baliksag pa lang? Haan na. Sikaw mo talaga. Dakat pingarot sa bali. Kadate? Awan. Ano kaya't mo agad sikat kadate ko? Ha? Manong name iti day tangamang mangig ko. Dan na naglakugtaran ng tayo manong daning. Kadit ko ko na. Daya kadit ko kung na. Kat nakalawlawag at tinawagan nagtapdog dit kami. Sana kat ibaga gasta ka. Sino daw mo paunang kugtarang ka na kumang. Namunod ang katao pa lang. Husto ka. Awan di sa bali nga kadate ko ita. No saan nga ni Pressing. Iso lang tibat pati ko ngay. Ni Pressing. Awanin sa bali. Wala siya sinutatagdabdab pa. Siguro. Nakita na. Makikita kisunan. Iso nga binaliwan na tituno na. Hindi matuyin. Ang ka man. Ay, honey, sweetheart. Mabit lang. Anong mabit lang? Gurka nga rada. Kasta nga rada kasin. Sige kasin. Inton bigat langan, di ba panagsangot ang uminom, kinagpulutan. Sige kasin, bye. Sino nga kasin mo pa tayo? Kasin niya tayo? Ito ta. Anak ko, di ka na mo pain? Hindi ka ba yung kuma? Gimon ka. Sino kumata sa ang gimon? Sino pag-gimon mo na? Dahil siya kinasalita ng cellphone. Kasinsin, nokit. Nakalulawag ito yung imbagam nga, awan ti sa baling kadit mo. Ito nakita na siguro, imbagam nga, kadit na kon, nga si akla tipat patig mo. Kaya talaga, tipat patig ko, may kagit. Impatan na. Anak kon. Luklukwan na. Api ko maluklukwan ka. Sino nga talaga na dyan nakasaritam? Saan nga katawa ka sa? Naguyong kan. Amon, delikado ako na sa tagimon. Kadami nga ang gimon ka. Una na agpapasumat, balik sa gayam kanya, kalapit sa bali. Awang ka rin panagdalak mo kanya. Kawanan panagdalak ko kanya. Nukastamat lang. Ano sarbi nga nag-date ta? Nagawid ka nga rin, nagawid ako matin. Timakder manong namikit naman yun. Hoy! Danny! Isubli ka! Danny! Kinamakam ko. Inarakop ko. Danny! Ibatanak. Sorry. Diyak kahit kasta nga pararapidam. Mga ibabing niya. Ado pwede kita makabuya. Sorry na.
Ano kami pag-ibig mo na, sorry na, bata na karotin. Ngayon sa nakapanahon na, sorry na, sigat sumakot tayo siya. Manong name siyak din ng balingling kang kuwana. Kalpasan na kat siyak din ang amal ka di kiti lips na. Pakilang mabain. Sorry na. Silakal malkalang ang dupok-doklos nga tilatang nga bagbagam. Sorry na ko na ko. Bam tagsubada. Ang nagsubad. Siyak daggawa. Siyak di mga romansakan ka. Madamdama. Dan. Notoy. Nagtsakinin. Mailiwag kang ka, sweetheart. Imay ka na. Naikatin ti imon ko manong name. Tagpauyumot ti loko. Amo na aming nga kamatik. Amo na aming kat nga patpatig ko unay-unay. No talaga no saan ka lang ko mangipatpatig. Dani. Pagan anusak ko mantikaskan ka nga. Idadda kami ni ti hotel manong name. Siya akong tinanguksub ti arwatan na. Kadi di maikat ko ti t-shirt na manong name. Inagkakon ti. Ti adday ti barokong na. I love you, Dani. Tsakit nga takagaw ko, Dani. Dani. Isumat na ng ikat iti arawatek manong name sa na inikatan tilak ti bracket. Wow. Apupuen na maten manong name nga pasal-pasalan nga mas masakyan di kiti duwaman sanas ko. Kabayatan nga ag-agkak ti barokong na. Dani, nagmayat. Dani, saklaeng. Tilaing mansanas ko, Dani, ti mas masakim na paspasalan na kas... Dani. Dani. Impayad danak iti kama manong name sana inikatan ti adda iti baba. Inikat na met manong name iti pagan anay nakit awanin ti nabatikan ko. Isot inturun ko kit ison ti nagdata. Sa ako rin nabawanan manong nagpadpada kaming ngalamon-lamon. Kas na ko nakitay, Dani. Sakti mo na mag-romance ka. Dani, I miss you. Magpatpatayag lawan ka, maililiwag ko ka. Tsakayat gata sa bali nga makaarakop ka. Tsakayat gata sa bali nga makaagay ka. Kukwa ka laing, Dani. Impababak dagiti bibig ko manong nemi inagtak manen ti barukong na kabayatan manong nemi nga sinapul ko ti turuturuso na adday ti babakit idi maikamat. Dugda ko. Pinasel-pasel ko. Presi. Presi. I love you, Presi. I love you more, Danny. Presi. Ipababa ang presi sa mul mo. Wen, sige. Ipababak ti ulok at timbas ko mga pasil-pasilak. Giminsak mulkon manong nemi. Presi. Ipakastoy mo tigurong mo. Duwa nga, maganta nga duwa. Sige. Sige. Leta. Dani. Dani. At damat ten manong nemi dagiti kurong ko itinagbaytan ti ulo na. Ket kastaon na iti panagsapsap ngan manong nemi ti agur aruyot nga nekta iti kuweba. Sa nagatsapsapan
Kini-kinitin manong Nemi. Oh, Dani. Dani. No kasta nga nutnutan na manong Nemi. Ti ulo ti tilapia. Nutnutek mo, tasapsipan ti ulo ti dalag na mano. Gunak. Ah. Oh. Oh. No maminsan manon Nemi ket kaslada pagpintasan na numapasamak nga gimunak. Tano kasta nga gimunak manong Nemi. Kas kula aramiden ti amin nakabailak kakapipintasan ket kayat ko nga siyak ti bagana kalalaingan kada kami nga babae ti biag na no tapos sa bali nga babae nga magrumrumansa ken mangrumrumansa. Nalalaingak siyak ti kalalaingan dani. Oh. Ah. Oh. Oh. Dani. Mapana kuntahan. Oh. Mapana kun kunak na panlakit inyuso ken ti dila na sana pinagkuti-kuti. Sana inarubob manong Nemi tirmuar nga nekta. Oh, Dani. Dani siyak laeng wen, siyak laeng. Awan sa bali ang. Oh, Dani. Korek la namin tuwa manong. Iti panagpinnangan mi. Mabaik kiti iso na manong. Natarred. Iti tagbato ken ti pusong ken pusong manong Nemi. Siya ko na mismo tinang iusok ko nam tasyak tinang nabaw ken kuhana. Oh, Dani. Oh. Tinugawakon manong Nemi. Ngayon yukuyok, pababa pataas, pababa pataas, pababa pataas, pababa. Kabayatan nga bimangon kat inagkan na nga kinagagat-kagat na kiti duwaman sanas ko manong kabayatan nga yukuyok ka kabayatan nga sisiso ak agin indayon na manong Nemi. Oh, Dani. Mabanag manindan. Oh, Dani. Oh. Tsaka mo na namin anuak pa'y manong. Namin patak sakbay manon Nemi nga siya kun ti akin unag ket siya iso ng tirim mabaw. Idi ibiatnan manong Nemi ti pana na iti kuweba. Dani. Oh. Ure na lain sagad manong. Binagkat na pekid ti patong ko sa nagparmi nga English. Dani. Mapne kakunay ken ka. Katsakayat nga ta sa bali nga babae ti biag mo siyak laing Dan, alistom, Dani. Dani, alistom. Mapanag manin, Dani. Day tangatan ti kapapautan manong Nemi nga inak pa nakaitayo. Dati mamitluak lang. Ita, namin patakon. Ket di pa nalpas isuna. Ket posible maminlima akton. Maminsan to pala keng kuhana. Into nagsapat ang tirik namin. Ket pudno manong Nemi. Pinaspasan na. Alistom pa Dani. Umayakon at nakatanas na kakon. Sabatin ka Dani. Agsinabat ta. Dani. Kastaon iti panagkinayat ket mi manong Nemi. Kinayat ket nga nakairot. Ore ko la pinaspas manong. Dato kim baba nga ngiwat ko kit kinagat-kagat na. Titurturuso ni Dani. Sana pinaspasan. Laloko ka nga talaga. Ha? Ana? Laloko ka nga talaga. Ibusem ha? Kasano? Namin limaak. Naminsan ka lang. Ay paparaw kan sa. Tsak man mo. Pasamak ka rabugob ko. Uno, takatil mo na kitay. Mga anak iti hotdog. Aging kang iti makainan na kami manong Nemi. Tinawag kumanin na siya kinasarita na. Sino nga minda siya nakasalita mitang? Ha? Kano? Itatay. Kaya ba't kang kakasinsin ko? Bakit ko sunod? Nakalawlawag tayo. Di nakapay nakita. Adaya ka date ko.
Sika, no kayat ka, nga di ka date, kayat mo. Kung ko na. Ito ko na, adlaw na siguro. Wan, date ko. Kadate ko ita ni pressing ipatpatid ko. Iso lang di babae tibiyak ko kung walang mating pagpangin kanya. Alam, katawa ka. Amok nga da kay tayen. Style ko lang dahil dyan. Kinabudno na awan tinakasarita. Ha? Agdram-dramak lang. Kahit ka lang asintiran. Sintiran. Kahit ka lang asintiran, no ano reaction mo? Gusto ni matrurod mo itayan. Ito madlaw kung agrurod ka, pagkagpong tutunay ko na. So nga, binaliw ba kung saritaan? Pabeso? Nagdrama ka lang? Nagdrama ka lang. Talaga? Uwain ka naklangaro din. Nagungat ka. Makulit ka. Uwan ko naklangaro din. Ulit ang lang. Awan talaga. Ti. Awan sa baling babae tibiyag mo. Awan ko nakmat. Hindi ba lang umanang bamin sa pagkakang awan? Hala, di na pagbukaw na. Ang mga noon, tatawa, di bangan ng kwarto. Di takaman lang. Papanamon. Kinagarwata ko na takawid ako. Ito eh. May sapa lang around. Umay ka pala ito. Betalo nga oras. Mabisina. Bising ka? Agurdar ka nga ron na. Tumawag ka. Agurdar ka. Ano order? Takayat mo. Ako ang pagbayad ko. Kaano pa nga nagbayad ka? Ito. Nalaman ang pagbayad ko kuno. Talaga ako ngawan. Sa kamadlat kami nagbaybayad ka. Mahala ka man tingin ka. Crispy pata. Mano, may sa order May bustang rod. Kitayawid mo ito Basta agurdar ka ti amin na kayat mo. Kaya nga dasaan nga may boss. Iyawid mo ito. Peso? Huwag na maraman ang datatang kinanang mo kakapsat mo. Mamano dapat nga malanitan si Tianda. Hananta ko na? Mamano nga malanitan ti Tianda tatang kinanang mo kinakapsat mo kunak. So, loko ka. Parang ipagpagarap mo kata kami. Natayang lang ti sa sitami kata ikan. Hoy, tapos yung bagaking ka. Inaldo nga, umaraga ni tatang. Sure. Tiyan mo siguro akit. Takilot na bakta. Ni ala. Nagsasao ka. Kung wala mo. Gawit ang malangin. Hoy, anak ko. Nalagag pa ko yun. Magkasa pa nagsasaom. Tapos nung malanitan mo ti tiyanda tatang nanang mo kinakabsat mo. Ano parang pagarap mo? Awan igatang mo ti karne? Ala nito ito. Amiri sa nga muna ti ibagam sakbay nga ibagam. Ngawan ti basaktan. Sorry. Dito naglaing pa ko yun. Ti kunhag. Amirisam nga muna ti ibagam sakbay nga ibagam. Nung makapasakit ka no saan. Sige, sangot tunulita yan. Ala, ang kata telepono. Tagurdar ka. Ori man o. Mangirduar ka mangkitit arak. Anang arak. Red wine kanya. Sika. Red wine tan nga doa. Tedakkel. Tayo maibus ta amin. Tagbartek ta. Naimimas ti romansa ng dainom ta. Alan, agurdar ka. Huwain manong nemi adda mabalin mi. Kadagpat patayak launay manong nemi kinidani. Kinapudno na manong nemi na umuk idinidani nganta kinakuyog na babae. Nganyam amuna nga girlfriend na. Nga mamum tinaramid ko. Kaputa kurso na taklaon ni Dani. Inagaw ko ko nam. Inimbestigar ko na ang biyagda. Tricycle driver lang makipaspasada ko nam. Apo, iti mamok ti kasta. Imunang inregalo ken kuana. Nangina nga pantalon ko nam. Nangina nga sapatos. Nangina nga t-shirt. Gingatang tredo na. Ingatang ti napintas ka cellphone na. Edi awisek. Imanugot nga sikod. Neta, damo mingag hotel. Pinakpaknak ngosto manong. Permi ko na. Neta, tinangrugyan ti relasyon mi.
Tano kasta nag-date kami, siyak amin taggastos manong. Nagsina kamton, malpas ti pa nag-date mi, pabulusak tupay, ti 3,000, meaning I love you. Nakurang agpanayon pa iti loko. Sa uulitin, wala nanto, huwag anak mo. Kaslakang kanayon na kamail-iliw manong. Kano lang din tinauding pa nag-date mi, 3 days ago. Tinawagak man ng sinarak kami. Dayjay, nadanon ko nga takasasaitan na iti cellphone. Gayam. Diya ka mo no pudno. Arte na nagayam kahit na nangapagimunan na. Tapno di ka sakit agpauyo. Tapno kamatek. Style mo. No saan ka lang ipatpatig ko na kita. Pag ano ka kuma. Uwain manong name talaga nag-order ti crispy pata kan nakadado. Nakangin at order mo ah. Nag-order ka kahit mo ko nam. No saan ka nga may bus iyawid mo ko nam di. Kasi inaramid ko. Yung kahit mo agad ipulang ta. Di mat pinasagid. Muna tayo nag-ipulang. Nidya ito eh. Abi ipulang mo pa lang. Kahit ako mga rudmet. Una tayo ibagang mo sa kadado. Nag-order ka ti kahit mo ko nam. Sa kalpasan na, ibagam ka nagkadukid din na ako na. Narikat man sir. Kung natin sublita duma, haanin. Namin ano nung ibagag kayo ka, amirism nga umunat, ibagam sakbay nga ibagam. Pasaktanak mo ta. Kaslamat lang, indranta ko, tapno adumat lang, iyawid ko. Eh, kung ito iyawid din, sikat mang iyawid din. Anak ko, ay, amo, no man nangimo na, kasi ka na, laing agpauyo. Basta mo namin pagsasalita. Sweetheart, gusto ng mga tani. Itaogang ka, agunom ta. Intawag inyawat ko. Cheers, sweetheart. Sige. Minom ka mga doon. All the way down. Pulutan ka. Napsog ako. Ano nang tangarad ito eh? Deta ka manin. Sa lutsod manin, ano nang ta? Idun to tayo imbagam itay nga, iyawid ko to. Sika ano, sikat mangyawid. Adot putahe mo dyan balay. So kasi kanot mangyawid din. Dito lang nga, ngati amok. Baka, ada pangiragalwam ka rin tuma. Ano? Ngati amok. Baka kalpasan pa nag-date ta. Kada sa baling yung date mo. Kahit dahil at pagpulutan nyo. No, kaya't mo, hakit ko kamaminin. Kasi tama namang mangit ko. Rumuharak man lang. Dani, di pa malpas 3 hours. Pitakan. Dani! Uy! Dani! Katrumor nga talagang ginuyot ko. Iba tanak. Ni Dani, mat ni ano ito ni. Tila tayo pagbagam ngamin. Ape kasta ka. Saan kayo bagag kang nga amirisam nga umuna tayo bagam sakbay nga ibagam na masaktanak kuno saan. Pauna yan. Itatay, dilawam taadot inorder ko. Ita, ibagam kit din nga alaek di gitoy. Nga itad ko sa baring babae. Sino sumasko? Sino ko ba't basuron? Ha? Gusto na, tama na. Gagangilang agi mo na. Abi ka, ada kang magpaginas ka ang pagin mo no? Ada pa managnik mo? Ada pa nag-date nga no agyawid akit mapang ko idagas sa baling babae? Awang pa. Abi ka kasi bagbagam. Gusto na. Ito mo. Abi ka takas to ita. Nakalala ilo ta. Pero may panagkabuta kalpasan nag-apat ta. Sigan tumad gamin. Sorry na ko. Kang kanawin ka sa sorry. Sorry na. Ha? Tulin tan tuminom sa tagpulutan. Kapasan na. Ulitan tan tumanin. Tsaka yatin. Ano? Namanong ako. Ito eh. Kakaiso nang abutan tan ako at talong arikos. May salangin arikos. Ha? Ito eh. Guna, mabit lang. Alat yung malat ko. Kakaiso na nga ito. Kwarak dito yun. 3,000. Ngayon pa nang ipangarap mo kanyak. Naging galat 3,000?
Ito nga talaga at katawa ka. Di mo lang baga nga nayunom ko daw ma. 5, nayunom pa. Hala, pangigasto. O, pakaiba ka manin. Nasut usarek nga pakidit sa bali. Pangusara mo ron. Babaamon. Babawi mo. Nito ito eh. Abigas ka. O sige, pagbalik na ka sa kapulon. Hanen. Manong ka tikayat mo? Saan ko nakamait? Ayut. 15. 15,000. Hanen. Sa among ibabawi mo to yan. Naman, Dani, katawa ka. Ni, imbulsa nga daw ako, imbulsa ako nga daw ako, baka nawagawa pa lang, sweetheart. Uy, Dani. Dani. Yung Dani. Dito matinduaman sana sa katipulpulutanin na. Dani. Oh, Dani. 15 pesos, sweetheart. Ano? 15,000 pesos. Dapat 15,000? So nga, romansanin gusto. Ken ka po iti red wine. Dani. Sinakroinak manong nemi nga impaid tayo ti kama. Ngem naguyaoy di kiti dua sakak. Ket ni, nagparing tumeng iti nagbaitan di kiti sakak. Insak baklay na dua manong nemi ket kalpasan nakastaon na inti panagar. Dani. Laglaing ka. Gapo ti red wine. Gapo ti 15,000 pesos. Dani. Nagmayat. Ipilit ng isarag amin ti dila na. Katito nga dila na sa pagkutsukutsyon mo. Ito, nagmayat. Dani. Dani. Naglaing ka. Dani. Manong naimi kastoy ti relasyon mi. Agapa kami, aggabo kami. No agpauyo, kakaasyak to mga ayo, tiladat at pangay ayo. Ket no kasta nga makangge kak mat itimadi kang kuha na kasta oni mat ti imon ko. Kem pambaran ng tumat ti mga apakaniya. Ipatpatek ko unay manon naimi ni Dani kadyak kayat nga mapukaw ko iso. Dani, mapanak manindan. Nagimas pampamayam, Dani. Iti may kadua nga rikos manon nemi namin aduak man. Sulit na sulit manon nemi. Ore man pagkastusak amin nga kwarta nga takanyak. Okay na. Sulit na sulit man. Talaga mapmap negak unay kinidani manon nemi. Iso nga kunak nga sisyak laeng awan ti kaagaw ko. Masapol nga siyak laeng Dani awan ti kaagaw ko. Siyak laeng Dani teted ko at amin akasapulam. Basta ipaay mo kanyak ti kasapulak. Ragsak. Dani. Kas dyan tinapasamak karedi nga date mi manong. Kalpasan na, kadigit si Marsa runong aldaw, nagbalinak nga busy, gawati asasik kaswek na negosyo. Naawan ti negosyo, aw mati kwartak ang gastos-gastusak para kini Dani. No muna ket no daduma, agdemand, no taang kumaited, agpauyo. Makadlawak manong naming hut-hut-hutan nak ni Dani. Nga maging kayak nga ikan, aramidek. Tapos nalikasta kat saan kami ngaksina. Tapos saan nga sumapul ti sa bali. Ngem. Nakadakdak kem nga ngem manong. Tati may isang aldaw manon nemi naawis kami nga kakaopisinaan. Nga mapang kami makidaya. Iti may isang birthday. Kabagyan manon nemi ti kaopisinaan mi. Kabagyan na. Gabot na sigit kami kada ito'y kakaduami, tinegosyo. Imanugot kami Kahit namnamahin naman, nami nga magustuhan mi, ti panang-entertain na kada kami. Ta exclusive ti lamisaan mi. Mainom, mapulutan, makan, ada,
May sangalatsong baboy manon, nemi nga panakabagi mi, iti banda ti lemisaan mi. Nagiinom kami. Iti pagamamanon, nemi tamalasing ko ti may nga lalaki. Iti bangir nga lemisaan. Sangsangpet na. Ket ti magder ti babae nga nakatugaw itahay, nga simmabat kang kuana. Ket naging narakop da. Naglanang dagi di bibig da. Apo unayin manong nemi tarim masok nga dagos ti darak. Ah! Us, anak ko! Anak ko! Anak ko! Anak ko! Abay, anak ka pong mo. Talaga makapungtutak. Makapapatayak ti tao. Dagit ti animal. Anak ko, di ka mabain. Anak ko, mat kabain ko. Kas lakayan mo ti manggulo. Nakababain mo tin apresi. Dito nga laplapsat mo, nakadisdescende ti langam. Executive ti langam. Pagkatapos manggulo ka. Di mas masama kang ka. Api kas lagim imon ka. Saan lang nga kasla? Nudikit agimunak. Tigiti ayaw. Di na pa nagsinina. Si... Ha? Dikit aglinilip tulip sa jay. Hapay. Nubiyak di lalaki. Ana? Nubya o nubyo? Nubyok. Nubyok di lalaki. Isla dyan. Dikit kahit ng sawan. Dua kayo. Kaya po tani. Nakadidilaw nga talaga ang relasyon na. Dagiti animal. Shh, papanam. Hindi, patanak. Ibatanak, LB. Ibatanak. Agtalna ka. Agsalita kayo ito hanggang dito. Mangibabain ka. No awan lang ni LB nga nangan anawakan niya akmanaw na yun. Inya tayo na. Pinagkalma na tinik na. Hinahanap ti cellphone ko anong name kitin dial ko ti numero ni Dani. Hello? Hello, sweetheart. Sweetheart na rupam. Nakita ka mismo? Simabat kang katimay sa nga babae kit naging narakop kayo. Nakapapauti ba naglips to lips yo? Iti kaduan nga tatao. Iti may sa nga birthday party. Ano sa salitahan? Ano nga birthday party? Gulpot ka pa ilan? Anda ka dito eh. Iti dito nga party. Paunay ka matin. Adak dito balay. Kahit mo makasalit ng nanang ko. Tapos numamati ka, adak dito balay. Oh, dito ka, babay ka nanang ko. Nanang, kasalit tayo man. Hello. Nana? Oh, well, malasan ka. Sino kaya? Sik ni Presi. Takay na ayat ni Dani. Ayun yun, Nana. Kaya dadakam dito balay may. Madama ka mga sasalita ng kinitani, itay nagkaroon cellphone na. Ito, nakita ni Dani at dito itay. Ni Dani na iyay. Ni kasano ko mga dito ni Dani ka na dito balay. Tapos numamati ka. Oh, dito nilakay ko. Ti ama ni Dani. Kasalita man ni kuwan ito. Ni Presi. Hello, Presi. Tatang? Check dito. Apa problema? Sige tatang. Awan ti problema. Sige. Good night. Bye-bye. Manong name itinalyaw ko ni LP. O makita? Agim imong katiangin. Samat gayam nga ni naga na? Dani. Samat nga Dani na dyan. At dapat dyan balay ta. Kaman, nawang pakitain. Awan dapat tayo. Nakakita mo nga takwada. Dito ayun na tayo, di ba? Awan dapat tayo. Salutsod ka. Miss, mabalang salutsod? Miss, ma'am. Dati, lalaki kan babae dito itang bimbinisito. Ayan din. Nag-awit dan san, ma'am. Rimordan ka. Amo mo kadiida? Saan, ma'am? Ako na mo katakwada. Namayag na nga nagawid. Ita lang, ma'am. Pag-ruwarda, itay umay ka dito. Makamakam ko palang harot ita. Nukas na. Ay. Presi, nagsumali ka. Hinawagan na ni Ani, manong Nemi, una ni LB ko na po.
pinanawak. Itayan, tingin ka parkingan ng kotse. Sinapol ko, inuwaras ko, di pa nagkita ka. Ako, dapat din. Nagpaamyanan na. Ako, niya. Hindi makangigak manong nimit kas aso. At ito nagtikot siya. Oh. Nakasaso. Oh. Lalaki. Babae. Unang tikot siya. Iti tayo takot siya. Agwayong-gwayong. Ala. Pauna di kituin. Didala nakapanin iti hotel. Iti unang tikot siya pa. Ala. Agwayong-gwayong ni. Sumiri makman. Nasip nga. Nasip nga. Agwayong-gwayong. Tinoktok ko tira sa amin mo. Tinoktok ko sa amin. Tok. Natatimalyaw. Tok. Wala. Gusto ko ni pungtod na. Ilo ka na diri daw. Ay! Abay! Apay nga tiyo. Kunig tikot siya eh. Awang ka titi i-hotel yo. Ano ko bibiyang mo? Umapal ka? Umay ka. Tayo sublat ka numanon daw. Uno, talo tayo. Dua babae. May isa lalaki. Ano, pambarakon pa to. Umapal ka sa akin. Dinisturbo na kami. Umay ka. Saan? Dito kayo. Manong naiministoryak kini-ani ko na. Ano? Ada na sa nama. Ang kaskas na tinagtikot siya. Uy, tinugtog ko. Inisturbo ko. Kahit, doon siya. Yung nasa pulam ka di madlat sa pulam. Isudan sa rin siya eh. Hamad gayam ka kaiingas. Ada yung kaiingas na dyan eh. Ni Dani. Hamad gayam iso. Ya po ya, data nga minti malaalam kahit kaputi nalaos nga imon nga marikir na. Uri no sa anin nga ni Dani, pagarup mulatan nga ni Dani. Kaya po, matay kang tulakit na nalaos nga ibon mo. Tinawag manin ni Dani Manong. Hello, Dani. Hello. Sorry, ha. Apay. Apay katawag, ha? Inistoryak ni Dani Manong nimit na pasama. Ikatamdat nga panagin imon mo. At talagat nakita mong nababae kang lalaki nga binisito, pag-urup mo siya kung di lalaki, sa mo na pang kinamakamida. Anat na duktalan. Madamada. Hamad kayo nga siya di lalaki. Ay na, presi, no di mo ikatentikas na nga ugalim, ipatpatay mo to. Susapo. Naluos nga di panagahit ko keng ka. Numabaling ko mga kitawang pulos di makaraman keng ka. Kinawan ti raman ang sabali yung sanga siya. Gapo ta siyak tilain ti kahit ko. Siyak lain. Ore ikarik manunimi nga sanak tun nga agimon. Imtsak mawatan tirik na. Dati ni may sangal daw manunimi na siyak tinapandimanon kang kuwana iti opisina da. At nakasasarita na nga babae iti sangot iti opisina da. Nakastaon iti katkatawa da manong. Nga pasaragin na pirda pa'y. Pasaramit tugkiken manunimi. Ani Dani iti bakrang ti babae. Kat agayak iktumanin. Kung konan. Apaw na imon kon. Balabagak la kumaida. Kurang na nga darupag. Kat kapot at na pupuutan manong na ini. Dinarup ko ida. Hay! Dato ka tiga babae? Dato ka tiga klas ti babae? Pangisukot am kanyak. Unang isukot mo kanyak ha? Dato ka tiga babae? Presik, talaga. Sino na ito eh? Kaya na et ko.
girlfriend ko, ni Presi. Tarantada. Kaya na ayat mo, tikas kagkuha na. Doon haruplat ta. Di na kadyaman mo. Sa sino ka ba? Saklayang mo't kadya. Aking kukuha ti kumpanya pagtrabahuan ni Danny. Kahit mo tikitak ti boyfriend mo. Boss, ang kadikasta. Ada ang boss, nagapapil kayo, natugkikin pa ni Danny di bakrang mo. Hoy, kastoy kami, nagsasarita kami. Awan tan yaman relasyon mi. Ngayon no, kahit mo, tutupak ni Danny, taagawak maniputkin ka. Hoy, kaki pa lobos, bakbak lang yung siya. Hana? Bakbak lang yung siya. Ini sa kukot kumpanya. Danny, sorry ngayon kahit ka nga ang kahon direta kang babae. Ma'am, okay lang ma'am. Ma'am, mabaling ka din nga panawan na kami. Tata kami tagsalita kinimpresi. O sige, panawan kayo. Hoy! Anda pa inalpas! Ang subli ka to'y! Hoy! Manong nemi nakigtutak idimanalpak titong paitirupak-pak. Oh! Tani? Tinong panak? Bugbog kawam tibos ko? Ha? Kahit mo tanay yun, pay? Ha? Alik ko! Dani, abay ka itong pay na. Dahito yung ultimatum mo, Presi. Mismo pa'y natunag, unos ang wanan tibos ko. At sinatag, Dani, Dan. Gangangawak lang, Dani. Pasensya ka, Dani, sorry. Awanan ti pasit mong kagpakawang kanya. Naumakon. Walang yung Dani, atong gastos kuhin ka. Mano, kwenta at isublik ka ka. Ala, kwenta binamad lang. Nung makuwentam, itid ko. Isublik, basta makuwentam. Hindi makuwentam, di ka na. Nalapas mong intid, sa mong pasublit. Niti klase mga babae. Wala nga mapingisi na nakmet. Jakong kayat tikas kain ka ko nakmet. Natungpakan. Iso nga dahi tanti ultimatum. Ditakan. Dani! Dani mabilang! Dani! Kinamakam ko manong naming iminwadag na. Ori din nakalugan ng tikot sena manong naming. Kinapudno na. Sinakayak tikot sena. Tapno laing tikas na kita. Isardeng na. Ngayon pinataray na naragreg. Ay! Pura yatin dak. Ipatog ko, aray ko. Aray yatin dak. Gimawan tinangarayat kanyak, manong. Apawari matin. Awan tinangarayat kanyak. Aray yatin dak. Kasdala kong kunagunggunam. Ayan ako matbasol ko. Ang kaliti-kalintigak kagimon. Masaktanak mo na, iba't pasag ko tinalaki, kita sa bali ka sasarita na, nakaragragsak na, sino saan nga gimon, ala, nay ko, Danig, sabli ka, inan ko amin na ka sa pulang Danig, basta sanak ni Sina, Danig! Ngimsan ko nga nakuntakpay ni Dani, manong, ta siguro kit talaga nga nagbaliwan di SIM card. Napanak pa nga mismo iti balay damano. Kinasaritak na ginaganak kang kuwana. E maumat maramid data talaga nga saan nga hanga kayat nga sumrek, saan kakayat ni Dani ti rumwar. Kaya hindi dakmat pastriken. Mapanak pa isang wanan ti opisina da ngagpagpakaasi. Ngamuan kan mabalin kita agsarita kam kuma. Ngem, talaga manong nemi. Saan ko nga makasalita pa? Manong nemi nakabaybayag, nakapapaot iti panagmove-an ko. Naging kakarig ito'y manong nemi kat awan kaming kinidani. Awan mati maoray ko nga mangaram kanyak manong. Siguro kat abudan ti ugali ko. Sobraak no siyak tagimon. Oray sa din nung lugar. Saan ko panunutin no na siya at kung saan tiramide. Apeng amin nga kastuya. Apeng nga ta. Aging kakarig ito ay manunemi ket lablesak. Awan serbi ti kwartak. Nadya, nagdala ko magatang nga lalaki.
No, at babae nga magatgatang babaen kada kay nga lalaki, tayo ko na yung nga one stand, one night stand. At ako mamit lalaki. Yung sa bagay manong name na kiti matruna, ang sapsapul da ka na kiti lalaki. Yung sa anak ba't nga nga matruna, taubing ang matpay manong. Ha? Oray klatan ha, ti lalaki. Nga kasukat ni Dani iti biyag ko. Barbaring at ang tumakaanos kanya. Sabi ko man. Dito nga rin ti pagkasarita ak manong nemi nga kinayat kumat nga inburay ka dito nga programa taparbarin ko nak no babaen dito'y nga ba nagsurat ko kadadan tumawag kanya. Agkariak no sa sinuman tagbaling nga karelasyon ko. Sang kuntol nga ramitan tikas di nga madingo galik ka na ramit ko. Ikari. Kahit no sa sinuman, manong nemi, iti mayat. Agad, umasadagdalang kanya. Ibatik na sa cellphone number, ngayon sa mo kuman nga itaw-tawag. Isan mong tulayan ka na kita'y i-recommender mo kanya. Sa mo iwara-wara kawag, tamang ano tilad at mang tawag kanya. Basta no sa sinuman, makayat mo nga i-recommendar, itad mo kayang kuha na cellphone number ko. Isunti tumawag kanya. Uno saan, mangtad ka kanyak ti cellphone number na mabaling ko nga tawagan. Toy nga rodagyaman nga pagaya mo, Presi.